What is up, senpais? It's your boy, Earl TZ here, nagbabalik para sa panibagong video. And as for this video, guys, e pag-uusapan natin ngayon kung paano gamitin ng isa sa pinakabagong assassin as of September 30, which is si Nolan. But bago natin simulan ang video, ilike niyo muna ang video na to. Kung di pa ka nakapag-subscribe, I suggest subscribing para maging updated kayo sa mga panibagong uploads ng tutorials, gameplays, and other Mobile Legends content. And without further ado, simulan na natin ang video. Sinaulan Nolan ay isang assassin hero na mayroong mataas na damage output depending on the number of combo na kaya mong gawin sa kanya. So this hero guys is not your typical combo hero wherein maghihintay ka pa ng ilang second para makakombo ulit. With Nolan, energy consumption ang dapat niyong bantayan sa kanya. But before we head on sa tips and mga fundamentals kung paano siya gamitin, ay pag-usapan muna natin ang kanyang skill sets. Since bago siyang hero guys. Pero kung alam nyo na ang kanyang mga skills, pwede kayong mag-skip sa ibang parts ng video. Don't worry guys, maglalagay ako ng timestamps para manavigate kayo kung saan ang next part, which is yung emblems and other crucial things para kay Nolan. Simulan natin sa kanyang passive. Ito ang Dimensional Rift. So basically, ang lahat ng skills ni Nolan ay magiiwan ng isang rift sa direction or location kung saan siya nagcast ng skills. And kapag magkakasulubong ang dalawa or mas marami pang rift ay ma-activate ito and may ang lahat ng units na malapit dito. Ang lahat ng units na mahatak sa gitna upon activation ay makakatanggap ng additional physical damage. Additionally, Every activation ng rift is magkakanoon si Nolan ng 15 energy. So, kung tatlong rift ang magkakasalubong, maaari siyang makakuha ng 30 energy upon activation. Furthermore, inline pa rin ito sa passive ni Nolan, mayroon din siyang cosmic leap. So, kapag di nakakatanggap si Nolan ng damage galing sa enemy heroes or any non-minion or non-creep unit for 5 seconds, ay magkakaroon siya ng enhanced basic attack, dealing physical damage or additional physical damage, and magiiwan ng rift sa tapat ng target. Next is ang kanyang first skill. Ito ang expansion. Magfu-full swing si Nolan sa isang squared shape location dealing physical damage and magiiwan siya ng horizontal rift sa direction kung saan niya ginamit ang skill. So yun lang yung first skill niya guys. Napaka basic ng explanation and straight to the point lang tayo para mas mabilis ang video. Para sa kanyang second skill, ito ang Gage. So magdadash si Nolan sa isang direction dealing physical damage and at the same time, magiiwan ng isang rift sa kanyang nadaanan. So yun lang yun guys, nothing more, nothing less. Para di masyadong humaba ang video and makapag-practice na kayo kang Nolan sa rank game. Para sa kanyang ultimate, ito ang Fracture. So isa itong debuff skill, meaning kahawig ng Purify, so tanggal lahat ng crowd control effects pag ginamit mo itong skill na to. Except from suppression galing ni na Franco at saka Kaja, yung mga ultimate silang dalawa. So dito is magiiwan si Nolan ng tatlong rifts. Dealing physical damage sa isang location and afterwards a siya dito. In other words, pwede nyong gamitin ito as pantakas or pang -combo. And upon activation ng mga rifts ng skill na to ay makakatanggap si Nolan ng 30 energy which is helpful para sa continuous skill combo. Now, let's move on sa kanyang emblem configuration. Para sa kanyang emblem configuration, I recommend the Assassin Emblem para sa additional adaptive penetration for better damage output. Para naman sa kanyang standard talents, ang marirecommend ko sa inyo ay ang Rapture and Wilderness Blessing. So nakakatulong ang Wilderness Blessing para mas mabilis ka na makapag-rotate sa map dahil sa bonus movement speed kapag nasa jungle or nasa river ka. And para naman sa core talent, ang marerecommend ko sa inyo is ang Lethal Ignition. Since combo-based hero si Nolan, mamamaximize nyo ang effect ng emblem na to. Dahil more than 3 times nyo matatamaan ang kalaban sa isang bitawan ng skills. Now let's proceed sa kanyang battle spells. Para sa kanyang battle spells, retribution ang mararecommend ko sa inyo. That is because most of the time, Core Nolan talaga ang mangyayari sa inyo. And also, mabilis din ang farming capability ni Nolan compared sa ibang heroes. And masasabi natin na buff reliant si Nolan dahil sa energy based hero siya. At malakas ang kanyang consumption sa energy while yung skills niya ay napakababa lang ng cooldown. Pero, kung ayaw nyo ng Core Nolan, you can go for the battle spells Petrify para di makatakas ang kalaban sa inyong ultimate. Flicker for additional escape mechanism and outplays. Or lastly, ang Execute para pang KS or pang 1v1. Para naman sa item builds, ito ang item build na mararecommend ko sa inyo guys. So first, ito ang full burst damage build. So dito is bakbakan kung bakbakan talaga. And applicable sa build na to ang strategy na run and gun. Kung playstyle nyo is pick up sa bayatras, I very much recommend this build guys. And ito namang isa is ang balanced build. So sa build na to nakafocus ay ang prolonged fights wherein maraming combo and pick off yung gagawin nyo. Since medyo makunat kayo, di kayo agad makukuha ng kalaban. So kung more on sustain aggressive kayo, ito ang build na marerecommend ko sa inyo. And now, let's proceed sa kanyang skill combo. So, para sa kanyang skill combo guys, nakadepende ito sa availability ng passive nyo. And ang combo na to is more on the ambush concept. So, ang gagawin nyo dito is ang skill combo na passive 1, 3, and 2. So, in this skill combo, dapat accurate kayo para ma-activate lahat ng rips na gagamitin ni Nolan. Pero, kung sa situation naman na wala kayong passive, pwede nyo gamitin ang skill combo na 3, 2, and 1. So, ang difference lang nito guys is mas konti ang rift na ma-activate since wala ang rift galing sa passive. But still, pretty much usable ang combo na to, especially sa team fights. And now, let's proceed sa iba't ibang tips and mga bagay na dapat nyong malaman kapag gagamitin nyo si Nolan. But before we proceed, kung umabot ka na sa part ng video na to, congratulations dahil malapit mo nang matutunan ang fundamental sa paggamit kay Nolan para sa pinakauna at pinakaimportanteng tip na may ko sa inyo. So, meaning, kahit na i-disregard nyo na yung iba, basta tandaan nyo lang tong tip na to guys. I-maximize nyo ang paggamit ng kanyang passive or rift activation by the help of your cosmic leap. Yung passive nyo guys, yung bonus effect ng passive. So, wag nyo masyadong pindot ng pindot ng second skill nyo. Baka paggamit nyo ng skill na yan, biglang lalabas yung apat na kalaban sa laning phase. That is because maaari kayong magdash in sa maling location and ma-peek off kayo. Speaking of skills, without purple or blue buff, maaari lamang kayong makagawa ng apat na riffs with his skills. So meaning, apat na sunod-sunod na first at saka second skills lang ang magagawa nyo dahil mauubos agad ang kanyang energy. That is why, need nyo ang purple para sa continuous spamming ng skills. And lastly, matik na dapat ma-activate yung rift para sa 15 energy na mabibigay ng kanyang passive sa inyo kada activate ng rift. Regarding naman sa activation ng rift niya, kahit anong position, pwede. As long as magkakatagpo yung dalawang rift, either parang X mark ba yan or diagonal line. As long as may part na mag-overlap yung dalawang rift, ma-activate agad yan. And kung gusto nyo namang ma-activate ang pangatlong rift, kapag malapit nang sumabog yung dalawang rift guys, maaari kayong mag-skill or passive para sabay na ma-activate yung tatlo. So in other words, mas mabilis ang detonation ng ikatlong rift dahil sa sabog ng first two na nalagay nyo una. Para naman sa kanyang ultimate, Wag na wag niyong titipirin ito guys. Kung feel nyo na kaya kayong i-pick off ng kalaban, so gamitin nyo na agad ito. So trust your instinct, kumbaga. Magtataka na lang kayo guys na parang ibang tao yung naglalaro para sa inyo. And dito na nagtatapos ang aking tutorial kung paano gamitin si Nolan. So sana ay may natutunan kayo and naintindihan sa video na to. And kung meron kayong questions, clarifications, and violent reactions, maaari kayong mag-comment sa baba. And also kung meron akong na-miss na information about Nolan, feel free to comment down below guys. Para ma-enlighten kaming lahat ng mga viewers. Siyempre, kasali ako sa viewers eh. So, ayun. Pwede nyo na gamitin sa si Nolan sa rank game. Pero bago kayo maglaro or manood ng ibang video, ay pwedeng palike naman ng video na to and mag-subscribe na rin kayo sa aking channel. At syempre, i-share na rin ang video na to sa inyong mga friends na gustong matutunan si Nolan. So that's it guys. Thank you for watching. Keep safe, live your life to the fullest, and keep grinding. Bye bye!